welcome sa akong channel, ang Bisaya Guitar Tutorial. Vlog number 3. Number 3 na ta guys. Ang ato ang tunan karon kay Miss You by Grin Department. Ang Miss You na kanta sa Grin Department, apat lang ni siya ang course ani, gikan umpisa hangtod ending. Kaya easy course lang siya, sayon lang kaayo. Okay, sugdan na nato guys. Bali, ang chords niya nga gamiton nyo is D, G, D, and A. Itudlo na ako sa inyo pinakauna is intro. Ang intro, inaniyon siya pag tugtog, inaniyon siya pag jam. Ang intro. Bale, ang intro, magamit ka ang D. Ang D, okay. Ang D, diri ka sa first string, second fret, third string, second fret, and second string, third fret. Tapos G, gamit ka G. Sa G, diri ka sa fifth string, second fret, sixth string, third fret, and first string, third fret. Yan, G. Tapos D, balik ka sa D, then A. Ang A, second string, third string, and fourth string, second fret. Yan. Okay. Bali, ang B, ang kuskus niya is down, down, up, up, down. Then, G ka. Down, down, up, up, down. Then, balik ka sa B. Down, down, up, up, down. And A. Baba lang siya tanan. Pag sa A ka, 7 ka down. Down, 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 down. Okay, lito na ta. Down, down, up, up, down, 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 up, up, down, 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 up, up, down, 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 down. Inato ang intro. Bali, pagkatapos sa intro, first verse. Verse ba niya siya? Sige. Kantahan nato siya. Intro sa ta. Sukay ako ng jeep, galing ng eskwela. Meron akong nakita, sumagay naman ng dalaga. Ito'y chick at sexy talaga, at sauce ang dating. Kaya nasipan kong magpakit at magpapansin. O anong tuwa ko ng aking ko ang ganyang bayan. Para akong asong pulit, wawawaw nagkakaning harapan. Halos magtanda haba, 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 haba. Paabot mo dra, isa lang siya ka down. Haba ang aking then, tapos continue. Ang aking kamay sa pag-abot ng kanyang suki, sabay ako nag-high. Well, siyang first verse. Then, sa chorus niya, same lang siya og chorus, same lang siya strumming pattern, same lang siya tanan. So, tigtugon na to. Kiss me sa loob na jeepney, sana naman ako'y iyong pansin. Kiss me sa loob na jeepney, sana naman ako'y iyong tingin. Tingin naman dyan. Tingin naman dyan. Tapos, pagkatapos atong chorus, then proceed lang kapadayon, continue lang siya. Salamat
aking problema. So, continue lang siya to. Kung paano ko siya makikilala. Pero pag abot ninyo diri sa part na tugtugon na to. Uwi na siya sa Kenya. Ako na siya kasi concerned siya. Pumalakpak ang aking tenga. Plak, plak, plak. So, diri sa chords na plak, plak, plak. So, D. Plak, plak, plak. So, tatlo ka down lang. Plak, plak, plak. Then, continue ka sa A. Same strumming pattern. Plak, plak, plak. Nasabi ang tenga. Miss sa loob ng jeepney. So, continue na pag ka chorus. Yan. Yan. Pumalakpak ang aking tenga. Plak, plak, plak. Ang sabi ng aking tenga. Miss sa loob ng jeepney. Sana naman ako'y So, inato siya. Continue lang. Last chorus na ni siya. Tapos, ending. So, tugtugon na to ang last chorus. Kiss me sa loob ng jeepney. Sana naman ako'y kausapin. Kiss me sa loob ng jeepney. Pag sa'kin mo'y ating aabutin. Paano kita hahanapin? Paano kita hinagila? Ay lapin. Hinamol ako ng driver na sinasadyan natin. Kaya Balinaan lang siya ay na ako itudlo sa iyo kung unsaan siya pag ending para medyo nindot siya paminawan. Para, wait lang. So, pag mag-ending na ka, so, ipadayon lang to ni siya ni Mugtugtog, then pag abot mo sa ending, dire na ka sa ending. Tag 1, 2, 3 ako, takbo na! Same chords, D. Inato siya. So, ang chords niya sa ending, katong, nag 1, 2, 3 ako, takbo na! So, ang chords niya is D, G, D, A, gyapon. Paulit-ulit lang. Then, ang kuskus niya, down, up, down, up, down, up, down, up. Inato lang siya. Down, up, down, up. Ana. So, nag 1, 2, 3 ako, takbo na. So, sa ending niya, maulang to, same chords lang siya. D, G, D, A. Tapos, ang strumming pattern niya is down, up, down, up, down, up, down, up. Inato lang siya. So, kung magkuskus na ka, D, down, up, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, up, down. B, down, up, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, up, down. Inato siya. So, paspason lang din mo siya. So, D, pinaka-last, ending, D. Isa lang siya. So, inato lang siya. Inato lang siya kasi yun. Inato lang ang chords niya. Apat lang kabuo. Then, strumming patterns. Ayun lang kayo. Thank you guys for watching. Bye!